Maki Manzano, Dangal ng Santa Cruz. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. Hello there kaibigan, ready na ba kayo kay Marvin Maki Manzano? Siya'y merong kalinga, di lang puro salita. Dito na tayo sa taong laging nandyan sa inyo. Di na maghihintay, si Maki ay nandito na. Laging maglilingkod, hindi na mangungulila. Di magbabago ang puso niya, ay laging para sa inyo. Kay Maki magkakaasa at maniniwala. May pag-asa na nga, Santa Cruz, si Maki ay pagbigyan. Marvin Maki Manzano, siya ang ating piliin. Sa konseho'y atin siyang dalhin. Marvin Maki Manzano, serbisyong di mabibitin. Sa konseho'y atin siyang dalhin. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, di ka mabibitin. Tayo ay maniwala, hey. Kay Maki magtiwala, oh yes, sa kaniyang sikap. Natapos na mag-aral, buhay ay umunlad. Kay Maki aangat tayo, di na maghihintay. Si Maki ay nandito na, laging maglilingkod, hindi na mangungulila. Di magbabago ang puso niya, ay laging para sa inyo. Kay Maki magkakaasa at maniniwala. May pag-asa na nga, Santa Cruz, si Maki ay pagbigyan. Marvin Maki Manzano, siya ang ating piliin. Sa konseho'y atin siyang dalhin. Marvin Maki Manzano, serbisyong di mabibitin. Sa konseho'y atin siyang dalhin. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, di ka mabibitin. Maki Manzano, marami nang nagawa at marami pang magagawa. Nakatanggap ng mga parangal kasama ang iba't ibang mga sektor. Maki Manzano, Dangal ng Santa Cruz. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. Kay Maki magkakaasa at maniniwala. May pag-asa na nga, Santa Cruz, si Maki ay pagbigyan. Marvin Maki Manzano, siya ang ating piliin. Sa konseho'y atin siyang dalhin. Marvin Maki Manzano, serbisyong di mabibitin. Sa konseho'y atin siyang dalhin. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, iboto for councilor. Maki Manzano, di ka mabibitin. Maki Manzano, marami nang nagawa at marami pang magagawa. Nakatanggap ng mga parangal kasama ang iba't ibang mga sektor. Maki Manzano, Dangal ng Santa Cruz. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. Maki Manzano, nakapag-aral, nagsikap, masipag at may puso. Outstanding Individual in the Field of Public Service 2022 awardee. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. Philippines Most Inspiring Public Servant of the Year 2022 awardee. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. ITAS Community Outreach Program. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. Gunting at Suklay Project. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. Malnourishment Outreach Program. Numero 8 sa balota, Maki Manzano for Councilor. Butihing Guro Sila Naman Muna Project.
Numero 8 sa balota, Maki Manzano, 4th Counselor. 3 KE, Kalusugan, Kalinisan, Kaayusan at Edukasyon, Maki Manzano, Dangal ng Santa Cruz. Numero 8 sa balota, Maki Manzano, 4th Counselor.